Lee Company 1 Platon under Lieutenant Colbera. Tapos kinabukasan 5 ng Agosto, nandun na kami sa paanan ng Kwan Hill 691, yun yung objective namin. Sa may elevated part ng Kwan, bundok, mayroong dalawang houses doon. Tapos may naispatan kami na kalaban, mga more or less 30. So alas 5 naman ng hapon yun, napag-usapan na kinabukasan na pasukin. Kasi mahirap pag ma-encounter tayo ng mga ganong oras. Hindi natin alam yung pangyayari. Baka may matamaan mo din. Mahirap mag-evacuate, mag mag-extricate. So, 26 ng umaga, 6.30, nag-move kami silently papunta doon sa kuan may sapaanan uh, sa ng objective. Tapos, nag-observe kami mga isang oras na observation. Isang oras na observation, wala talaga. Walang tao. So, kinanyo ni Lieutenant Colbera, yung one platoon ng Charlie Company na ng Tutsis ay na namin. Kinan 'yon ay minortar pala, minortar ng minortar. Pero despite of the mortar rounds, wala talagang kalaban ng movement ng enemy. Kaya nakapag-decide si Lieutenant Sababan, yung CEO namin noon, na yung team namin, i up namin yung location ng kalaban. Doon sa unang house na ni-rush up namin, wala. Walang tao. Tapos yung second house, mga about 10 meters lang mula sa unang house, doon pala yung kalaban. Ang nangyari, pinapaputukan kami ng RPG, buti na lang dodge yung RPG. Tapos sa may kanan nila, ridge yun, tuloy-tuloy na ridge sa lip. May ridge din, dalawang 60. Binanatan kami ng 60, bulim o fire. Tapos buti na lang quick yung reaksyon namin, nakadapa, nakadapa kami kagad. matamaan yung isa sa amin, yung team leader ng kabilang team, si Sardin Tamilaw, natamaan dito sa abdomen. Nang pagdapa namin, nag-return fire kami kagad, Kayo na. Bakbakan. Tapos, nag-order si Kuan, si sa Sababan, yung CEO namin, nag order kay Sergeant Balauro na i-akit yung team niya para i-extricate si Sergeant Amilaw. Yun. pag kitang-kita sila sa may left side. in-snipe sila at natamaan yung uh, na si Private Gonzales at immediately killed siya nakiyak nakiyak nakiyas siya tapos yung nag-cover fire naman na team ni Sergeant Pabiliar doon sa mag-extricate sana nag-cover fire binanatan din ng right side binanatan ng right side na kuan na kalaban tapos natamaan din yung team leader si Sergeant Pabiliar at saka yung ko si Sergeant Manatad kasi ganito kasi may kalaban doon sa kaliwa kaliwang ridge sa right meron din tapos sa gitna yun yung pinaka main body nila tapos dyan kami so nasa ano kami disadvantage fighting position so ang ginawa ni Captain Sababan nagmanyober yung sikan sikan recon company sa may right side manyober hanggang na neutralize nila tapos yung sa left side naman yung team ni Lieutenant Colvera minortar minortar nila yung left side hanggang sa na occupy yung dalawang ridge. Kami naman, inasult namin ng inasult yung nasa front namin. Hanggang sa nag-withdraw sila ng kuan ng southwest direction at kitang-kita namin na dalang-dala -dalang nila yung uh, dead bodies na comrades nila at saka mga uh, wounded nila. Tapos na tapos yung bakbakan, alas 4.30 mag magmula nung 9.30 hanggang alas 4 .00. Six hours na bakbakan yun. Wala nga kaming kainan nun. Tapos ang kuan ng kalaban, patay ng kalaban based on kuan si info. Apat tapos anim yung wounded nila. Ang lesson talaga doon na ang lesson learned doon kahit minorotar na minorotar mo yan yung location ng kalaban, nandiyan lang yan sila, hindi, yan sila alis nung pasukin na ng sundalo, saka yan sila magkuan, mag-volume fire. Kaya pag Muslim area, ingat talaga tayo, dubli ingat. Although na. nag-iingat naman tayo, pero dagdagan natin yung uh,